trip na siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? That's right, the DJ Maratoni here. And once again, maraming salamat po sa pakikinig mula 3 hanggang ngayon. Still, it's only 5:30 at sa lahat ng mga pauwi ngayon, sa lahat ng mga pauwi galing opisina, galing eskwelahan, mag-ingat-ingat po tayo. Kaya naman, maraming salamat po at of course, hindi natin patatagalin at hindi natin palalampasin ang ongoing promo ng Love Knows No Boundaries dito lang sa 90.7 Love Radio. Kaya naman kung isa kang driver, UV driver, motor rider, angkas, bus, train, kung ano man yung dinadrive mo, this is your chance para maralo ng tumataginting na 1,500 pesos. All you have to do is bumisit po dito sa aming station sa Love Radio Manila, katabi po ng Star City sa CCP Complex. Pakiregister ang inyong pangalan, magpadikit ng sticker ng Love Radio at may chance ka na manalo ng 1,500 pesos. And of course, kung gusto mo yung madagdagan ng another 500 pesos, kailangan mo lang sumali sa pabring me namin. Yes! So meron pong babanggitin ng ating mga DJ magmula umaga, mula Feel Good Morning hanggang Rocky's Secret Files. Araw-araw yan. At kung ikaw ang isa sa mga lucky winner, of course, wala nang atubili yan. Bigay namin kagad sa iyo yan. Yes! And katulad nga ng pinag-uusapan natin kanina, which is about the situationship, ay nako, kung naririnig mo to, this is the right time. This is the right time para aminin mo na sa kanya kasi kung hindi, first of all, lower your expectation. Wala na. Kung sa tingin mo, huwag ka na mag-expect ng good morning, good night kung hanggang ngayon wala kayong label. Kung ngayon pa lang, hindi mo natutuldukan yung relasyon nyo, lower your expectation. Don't expect anything. Siyempre, kailangan unahin mo rin yung sarili mo, lalo na kapag nasa situationship ka, gawin mong busy. Pwede ka mag-exercise, pwede ka tumakbo, or pwede mong gawin yung bisyo, yung pakikinig sa radyo, most especially ng ganitong programa. Huwag ka na masyadong isipin. Bakit iniisip ka ba? O, di ba? Hindi naman. Uy, huwag na. And third, kapag sa feeling mo, hindi mo na kayang pumasok sa ganyang klaseng relationship o ang tinatawag nating situationship, umexit ka na. Sabihin mo sa kanya na, teka, di ko na deserve ng ganito. I can't do this anymore. It's not you, it's me. Wow! Lakas makaprograma, lakas makapelikula. Well, totoo yun ha. Magkaroon ka ng honest conversation with your special someone. Then aminin mo sa kanya na, okay, this is not what I deserve. I deserve an explanation. Ganon, agad-agad. Mahirap yung pinapatagal mo yung relasyon nyo nang wala namang something. Mamaya mamatay ka na dyan nang hindi mo pa na-define kung anong label nyo. Nakakainit ang ulo. Anyway, we still have a lot more things na pag-uusapan, most especially bukas. Kung ano man yung trip mo, food trip, sports trip, road trip, or love trip, ako pa rin ang inyong makakasama. The one and only mula 3 to 6 p.m. DJ Maratoni. Susunod na ang programang EDSA, hatid sa inyo ni Diego Bandido. See you ulit bukas mga kabisyo. Bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!